Viva Max Queen Angelique Kang in interview ni Tony Gonzaga sa Tony Talks. Sinalaysay nga ni Angelique Kang yung buhay, yung childhood life niya at kung bakit siya napasok dito sa Viva Max. Bago tayo magsimula, i-like niyo muna at i-share para may makapanood nito. So ayun nga, kwinento ni Angelique Kang yung life niya. 13 years old siya nung dumating siya dito sa Pilipinas kasi itong si Angelique Kang ay nagstay sa US. Yung papa niya is Korean, tapos mama niya is a Filipina. So naghiwalay yung mama at papa niya, dinala silang magkapatid lalaki at siya dinala sa US. And then bumalik dito si Angelique Kang, 13 years old na siya. Tapos may isang event, yung parang cosplay, nag-attend siya and then may mga taong nagpicture-picture sa kanya. Siyempre nagandahan siguro kay Angelique Kang. And then may lumapit sa kanya na gusto mo bang mag-model? Ayun, binigyan siya ng break na nag-model. And then from sa model, may nag-ano na naman sa kanyang director na papasok. Gusto mo bang mag-artista? Tapos sabi naman ni Angelique, gusto ko mag-artista. Ayun, napasok siya sa Viva Max. And then hindi pa niya alam na yung ano niya, daring, hubad-hubad. Kasi gusto niya artista, baka aarty lang siya. Hindi niya alam na yung scene na ibibigay sa kanya is medyo daring. E ngayon, nahihiya siya kasi yung mama niya, pastora. So, nilip up naman siya ng director. Sabi niya, tanggapin mo na, baka ito yung simula ng iyong pagsikat. So, ang nakatambal niya dito guys, nakatambal niya si Jay Manalo, si Mark Anthony Fernandez. Siya pala yung girl sa Scorpion Knight, si Angelique Kang. Yung nag-trending na scandal ni Mark Anthony Fernandez, siya yung ano dun, babae. Pero movie po yun na Scorpion Knight 3. Tapos may kwento pa nga si Angelique Kang na may nag-away na mag-asawa sa kanya. Kasi doon daw sa store na binilhan niya, nagpa-picture yung lalaki. And then pagbalik ng lalaki doon sa asawa niya, binatukan. And then biglang nag-walk out si Angelique. Makikita din natin sa personality ni Angelique Kang na ano siya, mahiyain. Kumbaga, ang ginagawa niya doon sa Viva Max is trabaho lang talaga, walang personalan. So medyo sad nga si Tony Gonzaga pagkakwento ni Angelique sa kanyang buhay kasi doon sa Amerika sa papa niya parang kinukulong siya from school to bahay, wala siyang kalayaan. Kumbaga, hindi tulad sa ibang bata na nakapag-mall sila kasama yung parents, kumakain sa labas, siya hindi. And then one time palagi siyang binubugbog ng daddy niya pag may kasalanan. Tapos one time sinabihan, nag-share siya, nag-open siya doon sa classmate niya. And then yung classmate niya nag-open din sa teacher. And then yung teacher tinawag yung papa. Yun na yung time na naka-uwi si Angelique sa Pilipinas. So 13 years old siya nung makauwi dito. Ang whole video nito guys ay mapapanood nyo sa Tony Talks kay Tony Gonzaga. Nandun yung buong storya ni Angelique Kang. So hanggang dito na lang. Sana nagustuhan nyo mga Marites ang aking video ngayon. Don't forget to like, share, and subscribe Karidod Official TV. Hanggang sa muli and thank you so much.